Hi sir, ano masasabi mo sa trim stability valve ng Polaris? Sa 2 days na pag-aaral namin dito, pag-aandi namin ng turo ni Captain Galera, marami akong nakukuha sa kanya. Lalo na sa paano pag-compute ng kargada, mga limited draft. Magaling magturo si Captain at saka marami kang makukuha dito. Sana yung mga bagong pasa na chipmate at saka master na galing sa second mate, kagaya ko, dumaan kayo dito para pagsampan nyo ng barko. Hindi kayo kakaba-kaba at saka confident kayo sa alam ninyo. Malaki ang tulong ng Polaris sa ating mga sikat. Yes, bali sa 2 days na training dito sa Polaris, satisfied naman ako sa naging training nila. Sulit naman yung naging bayad ko. At alam ko, ready na ako sa pag-action ng pagiging chipmate. Yan, kaya dito na rin kayo mag-training ng trim stability. In 2 days dito ako sa Polaris, natutunan ko yung mga sequence na para sa chief officer. Saka marami akong natutunan. At confident na akong maging isang chief officer on board. At sa lahat ng mga mag-chiefmate dyan, punta na kayo dito sa Polaris para matuto kayo paano magkuha ng trim stability. Into this time while studying here in Polaris, marami ko natutunan, especially in the trim stability. Salamat din po sa opportunity na kami rito, naka-train. Although isa short term, pero paano meron kong naka-absorb kami ng ideas. Salamat din sa staff, especially sa namin, nagtuturo sa Captain Galera. Sa ating mga see you next time lang. Thank you. And inviting everybody, especially those have a license as shipmate or captain, so you can visit this establishment. Thank you and more power. About sa 3-month stability. Very useful. Malaking bagay ito para sa amin na magsisimula pa lang o nasa shipmate na. Marami akong natutunan. Reliable yung tinuturo ng instructor at saka maganda dahil knowledgeable yung instructor sa pagtuturo regarding sa 3-month stability. Sa mga gustong mag-acto as chiefmate or nasa chiefmate na, ini-encourage ko kayong subukan nyo yung 3-month stability dito sa Polaris. Hindi kayo magsisisi. Sabi ko, marami kang matutunan, lalong-lalo na sa pagdating sa barko. Yung tinuturo kasi dito, yung actual, kung ano yung nasa barko, yun ang tinuturo. Hindi na yung mga theoretical na na hindi na-apply sa barko. Ang kailangan talaga yung actual na pag-aaral. Yun lang masasabi ko na sana yung mga iba dito na sila sa Polaris mag-enroll para marami silang matutunan. Yes, for us trainees, our confidence has been boosted. Naturuan kami ng how we can approach a chiefmate's job in a fast and accurate way. So, because of the different programs na binigay sa amin, which we can compare with each other, making sure na okay yung mga calculations na ginagawa natin. So, I'm inviting those who are newly past chief officers na mag-enroll dito para ready kayo for your next. In just 2 days, we'll not learn how to calculate the trim stability
na iba-ibang program ang ginamit. Kaya, kumbaga, yung confidence mo, mas lalaki kasi hindi lang sa isang program ka tututok eh. Kasi hindi mo masasabi sa barko kung anong loading program ang pwede mong gamitin. Kaya dito, sa loob ng 2 araw, makukupya lahat yun. Kaya masasabi mo confidence ka pagdating ng barko. Kaya yung mga tropa dyan, impita ko kayo. Mag-enroll na kayo sa Polaris. Lapit si Ma'am SK. Para sa akin, isang malaking bagay na makapag-aral ng permissibility dito sa Polaris. So, dahil tinuturo nila talaga ang ni Sir yung step-by-step operation ng pag-calculate sa kargada, sa iba't ibang parte ng limitations, mga load line, convention, and tinuro niya ang pinakamadaling paraan. Binigyan niya kami ng iba't ibang klaseng program na maaari naming magamit on board. So, inikayat ko yung iba na gustong makakito ng chief officer na mag-enroll dito sa Polaris para rin maging confident sila pag sila'y naging isang ganap na chief Dito officer. sa Polaris, maganda yung permissibility calculation programs nila. Iba't ibang programs na natutunan namin. Mas madaling maintindihan. So, pwede kong ma-recommend sa mga ibang trainees na gusto ko talaga kumuha, lalo na for shipmate. May recommend ko na dito mag-training sa Polaris Center. Kasi importante sa amin, lalo sa mga bago sumampa ng barko, na may alam ka na. Bago ka sumampa ng barko, alam mo na yung trabaho mo na bago mo takto. So, confident na kami na makasampa dahil may nalalaman na kami bago pa sumampa ng barko, bago mo takto. So, maraming salamat sa Polaris. Ayos, ma'am. Marami akong matutunan kung sa akin, di katulad ng dati, yung sakto ako sa barko, pero may shipment eh, hindi ko alam yung mga nagawa niya. Ngayon, training ako dito. At least may idea na ako, pag samba ko, may tutunan ako. Kaya dyan na, gusto yung matuto, subukan nyo dito, mag-enroll. Marami kayong matutunan. Masasabi ko sa trim stability about ng Polaris, magagamit mo to kapag ikaw na ay magpapasahan ng chip wheel. Handa ka na rin kasi yung instructor ay subok naman magturo sa magaling Captain Galera sa Pure Bag. Na-invite friends at yung mga ibang hindi pa nakakuha ng trim stability. So kumuha na kayo ngayon dito sa Polaris. Thank you. Well, actually, I can say in 2 days, I've learned a lot of things because they teach in different ways. Their approach, especially Captain Galera, mixed with their actual experience. Now, I can say that I am confident. My knowledge was expand or gain more, and I realized that in quite few days, I really understand on how to handle the easiest way of calculation in terms of cargo, I mean in bulk carriers, in different sizes, I should say. For all of you guys out there, please try Polaris. You will not going to lose your money, but to gain your knowledge in terms of your big responsibility being chief officer. That's it. Well, nakuha ko talaga kung ano yung gusto kong malaman, both theory and sa practical or an actual case. So satisfied ako kung
respect ko talaga based sa kung ano yung advocacy nila na tuturuan talaga yung mga trainees. So I'm very thankful na may ganitong training center like Polaris. So I'd like to invite yung sino yung may gusto para magkaroon ng confidence at sa yung kahit yung may mga experience na tulad ko na kahit gusto pang matuto. Stability ng Polaris, mas madali siyang kapisaduhin at maayos din yung talagang pagkakaturo at lahat yung dadaanin mo talaga. Pwede ka mag-manual, pwede by computer. Sa computer naman mas madali dahil lahat ng tuturo sa'yo kung paano talaga mga technique na pwedeng gagawin mo sa 5 bodega, 7, tsaka 9 na bodega. Kaya lahat siya madadaanan mo doon. At malalaman mo na rin kung paano yung mga technique na paano mag-cargo distribution. Marami ka matutunan din dito. Ayos din magturo si Sir dahil simula dun sa umpisa hanggang sa pinaka-computerize niya, matutunan ka sa kanya. Masabi ko lang, ayos naman, maganda. Marami kami natutunan sa span ng 2 days. Talagang yung practical. Hindi yung sabihin mo yung mga tinuturo na sir, wala sa school, hindi naman kami natutunan. So, yung actual talaga na bag, mga calculation, mga hindi rin namin natutunan nung nasa barko kami na lang itinuro, walang nagturo. Galing ako ng container tsaka tanker. Tapos lahat ng promotion ko sa Luneta, third mate, second mate, fifth mate. So wala talagang nagturo sa akin kung paano ganito. Yung pagsampa ko lang, turnover lang. Tapos wala na. After nun, ako na lang nag-research sa mga mga formula. Tapos dito, pag galing mo rito, marami pala akong, kahit nakapag-shift mate na ako, marami pala akong hindi pa alam. So, yun, talagang useful siya. Kaya sana, yung mga hindi pa naka-ako, kung sila rito, magiging confident sila na pag may mag-practice sila, kaya-kaya nila. That's all, sir. Thank you. Dito sa Polaris, dito makikita ang trabaho ng shipmate na pinakamadali at actual na trabaho talaga sa barko. Tapos, madali ka pang matututo paano mag-distribute ng kargada, paano yung pagkargada ng grains sa PANAMA, Sunday size at CAPESIZE. The best dito sa Polaris. Mag-enroll na kayo dito. At inaanyayahan ko kayo na dito mag-enroll para maranasan nyo rin ang naranasan namin. Thank you. Thank you. Dito sa Polaris, ma'am, natuto ako na mag-distribute ng tama ng kargada at napadala ang trabaho ko bilang shipmate at naging confident ako sa akin sarili na kaya ko na mag-shipmate. At salamat sa Panginoon at dito na ako na ituro para mag-training ng stability. Para sa mga gusto pang matuto na maging confident ka sa iyong sarili, dito na kayo sa Polaris para sigurado talaga. Thank you. In 2 days ko rito, marami akong natutunan. Yung mga style na hindi na ituturo sa akin ng mga previous na chief officer. Dito na nakuha ko yung mga ideas galing kay Captain Galera. Tinuro yung mga madadaling paraan pag-loading sequence, pag-compute ng mga yung cargo to load mo, yung mga style niya. Hindi siya nagdadalawang isip i-share sa mga students niya kung ano yung ina-apply niya sa barko. Nagkaroon din dito sa lesson niya. Tapos
marami kang makukuha ring idea sa kanya kasi expert captain na siya. Then yung mga payo na pagiging chief officer, kung ano yung mga encounter mo mga trabaho sa barko. So in 2 days, worth naman yung binayad mo rito, worth lahat ng matutunan mo sa kanya. So sa lahat ng mga aspiring dyan na chief officer na gustong magamit ng lisensya nyo ng maaga, magpunta lang kayo rito sa Polaris kasi paglabas mo rito magiging confident ka talaga na magagampanan mo ng trabaho mo na chief officer. In 2 days na nag-training ako dito, nag-build halo yung confidence ko na mag-acto na chief officer, at saka madali at saka maganda yung tinuturo niya, napaka-efficient, madaling maintindihan, saka applicable sa barko. Kaya inirecommend ko sa lahat ng mga gusto rin maka-acto na ng chief officer na kunin niya yung course na to dito sa Polaris. Sa 2 araw ko training dito sa Polaris Training Center, marami akong natutunan tungkol sa mga trabaho sa pagiging isang chief officer. Kaya sa mga aspiring na magiging chief officer, punta na kayo dito sa Polaris, dito magandang training center. Alaman niyo lahat ng mga gawain sa barko as chief officer. Polaris, 2 days training sa Polaris with Dream Stability ay nakasulit mo lahat ng dapat na malaman ng trabaho as a chief officer sa BAP natutunan dito sa Polaris. Very precise ang tinuturo at accurate lahat dahil yung instructor ay experienced din ng bulk carrier. So alam niya lahat ng trabaho dito tungkol sa bulk carrier at lahat ng diskarte na tuturo dito. Only sa Polaris lang po. At pwede rin namin ma-recommenda lahat ng aspiring chief officer at dating chief officer na gustong sumakay ng bulk carrier. Polaris, maasahan niyo. Sa 2 araw ko sa Trim and Stability course, dagdagan pa ang aking mga kaalaman. Karoon pa ako ng mga nag-advise sila kung ano malulutas sa mga problema rin sa barko. Sa mga kapwa ko marino, dito na kayo sa Polaris dahil dito malulutas ang inyong hakam-hakam. Nabibigyan kayo ng encouragement para mabot din yung mga ambisyon, mabot din yung gusto ng position sa barko. Yan lang ako sa Good day. First of all, ang masasabi ko sa Trim and Stability Bulk ng Polaris is that this training is very concise, precise, and very direct to the point, which is very essential para sa trabaho ng isang chief officer on board. Kung dati nag-aalangan ako na i-acto yung license ko bilang chief officer, ngayon na-boost ko na yung confidence ko para sa next contract ko, which is chief mate. And in 2 days time, natakil namin lahat. Basta marami, too many to mention, yung mga pagkukompute ng maximum loadable quantity, yung diskarte sa loading sequence, at marami pang iba. So, ininyayahan ko yung mga kakilala ko na gusto nilang i-acto, gusto nilang mag-advance para magamit nila yung license nila bilang chief officer dito sa Polaris. Dito na kayo sa Polaris. Diyan lang po. Magandang araw sa inyo. I'm Second Mate Jupiter Mamigo. I'm enrolled here in Polaris Maritime. And this is only for just 2 days training. But within 2 days, dito mo malalaman lahat yung kailangan mong or necessary knowledge, preparation. Kagaya ko, wala pa akong experience as a chief officer. But in just 2 days, I learned here a lot.
the necessary or the all important things that kailangan ko na i-apply sa trabaho ko, lalo na sa kargamento, na in just tawag nito yung necessary, ibig sabihin from the first steps to the last. So dito namin nalalaman lahat yung mga necessity na kailangan namin na pagdating sa barko. So siguro hindi ko kailangan i-elaborate more, but if you come here in Polaris, then you can guarantee that yung ibang hindi ko nasabi malalaman nyo dito sa training center. So sa lahat po ng gusto po mag-aral ng train instability in cargo computation, ini-invite ko po kayo at nirekomenda ko po ito yung Polaris Maritime Training. Thank you. And Thank you, sir. Sa totoo lang sa 2 araw naming training dito sa Polaris, talagang marami akong natutunan compare sa dating mga knowledge sa stability training. Dito, nalaman ko na paano pabilisan yung paggawa ng sequence sa loading, discharging, ng kargada, saka yung mga importanteng bagay na gawin sa barko, mga ideas na binigay ni Kapitan, yung pag-book ng cargo, pagmadalian, nalalaman ko rin dito sa Polaris. Kaya kung ako sa inyo, wala na kayong ibang mapuntahan na magandang training center. Dito lang sa Polaris. Chipmate na ako. Experience na chipmate na ako. Medyo nabalitaan ko na maganda yung training dito. Kaya ako naka-interest. In 2 days, marami akong tutunan kagaya ng distribution ng cargo, paano mag-compute, paano paano mapabilis yung paggawa ng sequence, loading o discharging. Kaya maraming nadagdag sa kaalaman ko bilang chipmate. Kaya invite ko yung interesado mag-chipmate, kahit yung chipmate na yung training dito sa Polaris, kahit pa paano, madadagdagan yung kaalaman mo. In 2 days, marami akong natutunan dito, lalo na sa stability and crew. Tsaka mga importanteng dapat malaman ang trabaho ng chief officer. Tinuturo ko nila dito. Within 2 days po, marami po. Kaya inibitahan ko po kayo dito na mag-training pag may time po. 2 days lang po, madali lang po. Ma'am, unang-una po, gusto kong magpakilala. Ako po si Chief Mate Salvador Villavicencio na nag-undergo ng trim instability seminar o training under Captain Galera. Ang masasabi ko po ay lahat po ng mga tinuturo at mga kahilangan na pagiging isang shipmate, mapabalk o general cargo ay tinuturo po ni Captain Galera. At lahat po ng dapat yung malaman ay dito na po tinuturo sa Polaris Training Center. Kaya po lahat po ng mga interesadong training at magdagdag kaalaman o pati mga mag-upgrade ng shipmate at mga OIC rin, dito na po kayo mag-enroll sa Polaris at sigurado pong marami kayong matututunan at magagamit yung agad. Salamat po. Pwede nang gamitin sa barko. Kaya ready to board as a shipmate. Ang sabi ko lang sa loob ng 2 araw ko dito, sa katulad ko na pagbuhan sa park dahil dati continuous ships ako. Mas marami akong natutunan at yung iba pa kahit na tapos ka na ng pag-aaral dito at kung mayroon kang gusto itanong, pwede ka naman tumawag at magtanong ko ano gusto mo malalaman. Kaya kung gusto nyo na mayroon kayong
background o kung meron kayong natutunan sa una yung pagiging chipmate sa PAL, dito na kayo pumunta sa Polaris at marami kayo matutunan dito. Puro kapitanay, direct to the point, talagang very useful sa mga bago pa lang chipmate. At kung sakali man na medyo hindi mo maintindihan, pwede ka pang bumalik ulit. Halit nila. At para dun sa mga bagong pasa, magandang turo dito sa Polaris. Very ano naman siya, marami kami natutunan, saka applicable talaga lahat yung mga tinuturo ni Captain Galera sa trabaho ng chief mate. Ang mga junior officer na interesado na mag-chief mate, invited sila dito sa Polaris. Thank you. Sa 2 days ko na pagpasok dito, marami namang tutunan. Marami akong natutunan na hindi ko narinig sa iba. Dito po na ano kaya may kapatidong pinili. Sa mga hindi pa kumuha ng stability and trim na pumasa ng master at saka equate. Invited kayo dito sa Polaris. Maganda yung turo. Applicable talaga sa trabaho. Marami kang matutunan na diskarte na yung turo sakto. Saka sa 2 days na pag-training dito, marami kang matutunan. Katulad sa para sa mga bagong pasa o may balak na yung promotion para sa dito na sila sa Polaris dahil marami silang dito. Tsaka applicable talaga sa trabaho nila. Magaling yung instructor, tsaka tinuturo naman niya lahat, tapos may mga technique siya na binibigay na mas madali kaysa sa mga tinuturo ng iba. At saka sa day 2 naman, marami pa siyang tinuro bukod sa trim stability tulad dun sa trabaho ng shipmate, daily work niya, tapos mga diskarte. At saka kung sakaling may hindi naman kayo medyo may hindi nakuha, anytime naman pwede naman bumalik daw dito sa Polaris. Sa mga gustong mga bagong pasa sa exam, chipmate o master niya, mas maganda kumuha para sigurado. Tapos para magkaroon kayo ng idea sa trabaho ng management chipmate. Thank you. Masasabi ko dito sa dalawang araw ko dito sa Polaris ay tamang-tama talaga may matutunan ka. At invite ko yung mga ibang pumapasa dyan sa yung chipmate at saka yung segundo na naging master na kumuha kayo dito sa Polaris. After 2 days of this taking up this course, gives me more confidence of becoming a chief officer. They have this different way of teaching. They have this direct to the point kind of teaching. So before taking up this course, I have only around 40% confidence, but after 2 days, 101% confidence. So I'm now ready to be chief officer. Iniimbitahan ko yung mga bagong pasa, kaya kahit mga dati ng chief officer na mag-training dito sa Polaris, just to add more confidence or kaya dagdag kaalaman sa trabaho. Masasabi ko sa Polaris, in 2 days, may mga natutunan ako na dati doubt ako sa sarili ko, at saka yung mga turo nila, direct, yung approach. Tapos dito ko nalaman kung paano mag-distribute ng mga nagkargada na napakadali pala. Kaya yung mga bagong pasa na mga management, kung gusto nyo mag-aral ng trim and stability, dito na kayo sa Polaris. Kasi maganda ang turo at saka parang ang dali lang. Hi, ako nga pala si Crisanto. Bagong pasa ng Master Mariner. Nang nagpunta ako sa Polaris, yung confidence ko na maging chipmate, napakababa. Pero in 2 days time, naituro ni Cap
yung method ng yung teaching method niya, teaching technique niya, lahat ng kanyang knowledge, yung technique binigay niya sa amin. Kaya masasabi ko in 2 days time ready na ako mag-checkmate. Kaya yung mga kasama kong bagong basa, sa mga kaibigan ko rin ng mga Facebook natin, o kahit yung mga checkmate na, bukan nyo mag-invest sa Polaris, lalo pa madadagdagan yung kalaman. Ang masasabi ko lang sa thermal stability sa Polaris, in 2 days time, kaya niyang maituro lahat ng kailangan namin sa pagiging chipmate, chipmate job. Tinuturo sa amin kung ano ang madaling approach para makuha namin yung aming trabaho. Saka ini-invite ko pala yung mga bagong passers na dito sila aral sa Polaris. Ay, dito nila makukuha yung tamang turo. Ang masasabi ko lang, maganda, marami kang matutunan, yung malalim na trabaho ng chipmate, matutunan mo at magkakaroon ka ng tiwala sa sarili ko. Lahat ng mga bago pasa sa management, pumunta po kayo dito sa Polaris. Napakaganda po. Meron kayong matutunan. Kung hindi nyo natutunan doon sa barko, dito matutunan nyo po. Ang approach nila madali. Tapos tinuturuan kami sa paano ang actual na paggamit sa iba't ibang lubricator, yung mga approach, paano paggamit, hindi lang isang mga computer system na cargo lubricator, hindi sa iba't ibang sa iba't ibang lubricator na posible mong magamit sa ibang barko. Tapos simplified lang naman ang turo nila, hindi masyadong complex, hindi kagaya sa iba na aabutin ka ng pagkalito sa dami ng explanation na yung iba ay hindi mo na ma-cook up sa dami ng procedure. Dito, okay lang naman, simplified naman yung turo at naintindihan naman ng mga estudyante. Iniimbitahan ko yung kapwa marino ko na mag-enroll dito sa Polaris. Maganda yung turo niya. Thank you. Ako'y nagpapasalamat na nandito ako sa Polaris. Ito ang pinili ko. Kahit 2 days, na-grabs naman namin yung mga information na nakadagdag na self-confidence na gawin namin ang aming trabaho. Sa lahat na nag-aspire dyan na i-acto yung lisensya nila, Polaris is worth recommended for. Thank you. Yun for 2 days, na-deliver naman yung dapat naming malaman. Lalo na yung mga onboard application na ginagawa talaga ng isang chipmate. So sa 2 araw lang, nadagdagan yung nalalaman ko at yung hindi ko alam, nalaman. So yun na lang, konting priming na lang kumbaga para hindi malimutan yung mga natutunan. Yun. So sa lahat ng mga newly pass dyan, ng mga yung mga newly pass nga ng chipmate master na gustong umakto or nagdagan ng kalaman, so invite ko kayo para mag-training sa
Polaris. Thank you. So, sa in 2 days na ating stability for valve sa Polaris, naturuan kami ng mga dapat namin malaman about sa trabaho ng chiefmate. So, sa mga nag-aspire na mag-acto as chief officer, so ini-invite ko kayo na mag-training sa Polaris. Thank you. In just 2 days, I prove my knowledge and learn about 3-month stability. And to new passer, I invite you to train in Polaris. Thank you. In 2 days of training in 3-month stability, I have learned some idea the real application of chief officer's job. For those who are newly passed or have a new license, they can try the Polaris if they are in doubt to be promoted. Ang masasabi ko sa train instability ng Polaris, ang turo dito ay bawat number o bawat problem hinihimay ng instructor. Kaya sigurado matututunan at pagdating sa barko, sigurado magagamit ko ito. Kaya lahat kayo or mga baguhan, kumuha kayo ng trim instability dito sa Polaris. Sigurado hindi kayo magsisisi. Ang masasabi ko lang sa trim instability ng Polaris, na-explain sa amin na maayos, madali namin naiintindihan. Noong una, kahapon, akala namin mahirap, pero nung yung nagpa-progress na yung discussion namin, naiintindihan namin. Tapos na-explain sa amin na maayos ni Cap. Tapos yung mga program niya, magaganda yung program niya na magagamit namin sa yun ang masasabi ko sa Polaris. And then yun, yung mga makakapanood din tong video, ni-invite ko kayo na sana mag-try nyo dito sa Polaris kasi hindi kayo masasabi ko lang sa training na to sa Polaris, 2 araw. Nung una, 2 araw lang sa tingin ko medyo mahirap matutunan. Tapos ang nandito na ako sa 2 araw, mas madali lang pala dahil ang paliwanag ni Sir isa-isa at mabilis mo matutunan ang mga tinuturo niya sa 2 araw. Sabi ko lang sa stability ng Polaris, at least kahit paano may natutunan kami, 2 araw lang, pero marami kang makukuha dito, yung program, may experience ng maayos, saka yung paano magdala ng kargada, at least matuto ka. Yung mga gustong kumuha ng stream stability, at least nagmamadali kayo, dito na lang kayo pumunta. Sa 3-month stability, very useful. Malaking bagay ito para sa amin na magsisimula pa lang o nasa chiefmate na. Marami akong natutunan. Reliable yung tinuturo ng instructor at saka maganda dahil knowledgeable yung instructor sa pagtuturo regarding sa 3-month stability. Sa mga gustong mag-acto as chiefmate or nasa chiefmate na, ini-encourage ko kayong subukan nyo yung 3-month stability dito sa Polaris. Hindi kayo magsisisi. That's all. Thank you. Thank you. Sabi ko lang sa pag-aaral ng brake stability ay talagang mapapakinabangan pag nag-acto kang chiefmate sa barko. Marami kang matututuhan na pang talaga, pang barko na talaga. Pang pera-pera yan. Kaya sa mga gustong umakto sa chiefmate, huwag mang hinayang sa ibabayad dahil malaking bagay, malaking may tutulong. Kaya pagdating mo sa barko, hindi ka na mangangapa. Sulit na sulit yung pag-training nyo rito. Kung baga sa hindi kayo manghinayang sa binayad nyo. Yun lang po. Dito sa Polaris, ginagarantiya ko na matututo kayo at hindi kayo matatakot kung tatanggapin nyo ang posisyon na inaplayan nyo as a chiefmate dahil dito natuturuan kayo at talaga madali. Hindi kayo mahihirapan. Kaya
kung balak nyo, dito na kayo mag-training ng trim stability. Thank you. Kailang masasabi ko lang sa trim at sa stability na kinuha ko dito ay marami po akong natutunan, lalo na para sa preparation ng next rank as an officer. Sa loob ng 2 days, marami po akong natutunan, lalo na yung cargo computation, basta lahat regarding sa trabaho ng chief officer. Yun. Pinagawa naman ng maayos ng mentor namin na si Captain Galera. Saka nakadagdag naman, parang nakapag-enhance ng knowledge ko sa officer. So ngayon confident na ako na maging isang full-fledged na chief officer. So ina-advise ko sana, sinasuggest ko sa iba pang mga kapwa trainee ko na umasa ng exam sa management. Dito talaga reliable yung knowledge na makuha nila sa training nila, sa Primas Stability. Hindi sila magsisisi sa binayad nila. Ang masasabi ko sa training stability sa Polaris, ang pagtuturo nila yung maganda talaga kasi into this time, tinuturo nila yung rough reading techniques, load line, kung paano mo basahin from summer to tropical, tropical to summer, invert, different scenario of loading and discharging in different cargoes. Tinuturo din nila dito yung proper ballasting and deballasting para hindi tumingala ng maayos ng barko mo. Proper technique, then grain calculation, especially in CB. Ito this time, kuha namin yan sa tulong ni Kapitan Galera. Maganda po tuturo niya talaga, kaya hindi nasayang yung tuition ko dito sa pagkuha nitong trim stability. Kaya sa hindi pa naka-experience na chief officer na may higher license kayo, huwag kayong mahiyang lumapit dito. Approachable lahat ng na staff dito, kaya hindi kayo magsisisi. At saka additional points na rin yan for the future reference na makatrain ng trim stability. Bali in 2 days time, you will attain the knowledge that you wanted to learn. Worth it yung ibinayad mo dahil kahit on board ka, they will assist you. And the instructions are very good. Magaling magturo si Captain Galera. At the same time, yung material na binigay nila sa iyo, pakipakinabang. Ando lahat yung mga knowledge na gusto mong malaman. Pwede mong practicein, tapos at the same time, habang standby ka, pwede ka pa rin bumalik dito mag-aral. Polaris Center is worth recommended for. Hi sir, ano masasabi mo sa trim stability bag ng Polaris? The training is concise and the method of teaching is direct from the point regarding shipmates duties regarding cargo operation. I would like to invite everybody, if they want to become chief mate or as future chief mate, to enroll in a Polaris Training Center. Within 2 days, may mga natutunan kami na makakadagdag sa kaalaman bilang chief mate. Merong mga bagay na hindi namin malinawan dati. Ito kahit papano, na kuha namin yung tamang technique o hindi man nadagdagan basta yung kaalaman namin dito. Sa mga second mate o aspiring chief mate na gusto nang makapwesto, try nyo mag-enroll dito sa Polaris, madagdagan yung knowledge nyo, at malaman nyo pa yung mga technique o mga paraan para mapadali yung trabaho bilang chief officer. All I can say is the teaching is very, very good, precise in fact. Learn how to calculate trim stability in direct point also. And I invite all the
seafarers who have already achievement license. In 2 days time, marami ka talagang matutunan from receiving voyage instruction until completion. So maraming matuturo sa iyo. And then very useful din para sa mga inspiring chief officer. So highly recommendable ang Polaris. In 2 days time, I'm very satisfied about team stability subject. It's very relaxed and very to the point and easy to catch up. That's all. Thank you to the Polaris management. Within 2 days, ang natutunan ko sa Polaris is tungkol sa actual na trabaho ng shipmate while on board. Reputation regarding sa karga, some useful informations regarding sa computations ng mga cargos on bulk. So sa mga gustong mag-training, I recommend ko na dito na lang kuha ng training for trimming stability sa Polaris. Mas madali dito kasi hands-on, diretso na actual na reputation pagdating ng barko. Well, in 2 days, natutunan ko yung pinaka-simpleng pamaraan para sa trabaho ng shipmate. Akala ko noon mahirap, medyo kabado ako. Pero sa 2 days ko dito sa Polaris, nagkaroon ako ng confident na kayang-kaya ko mag-shipmate. Actually, medyo mahal nung una, para akala ko medyo hindi ko kaya presyo. Pero nang kita ko yung mga sistema, paano pagturo, natutunan ko lahat. Sulit pala ito pagka napunan ako sa barko dahil meron akong confident at wala na akong kaba na maging shipmate. Sa lahat ng mga graduate at pasado ng shipmate, ni-invite kayo dito sa Polaris. Marami kayo matutunan at maraming sequence dito kung paano pagkarga mula dun sa mano-mano hanggang sa paggamit ng mga loading equipment. Yung masasabi ko tungkol sa trim and stability ng Polaris, namimit ko yung gusto kong matutunan within 2 days. Marami akong nalalaman tungkol sa loading, discharging, ballasting, yung mga gusto kong malalaman sa trabaho ng shipmate na namimit ko within 2 days na time. Para sa mga sa mga gustong matututo sa trabaho ng shipmate dyan, subukan niyo yung Polaris. Maganda, marami kayong matutunan. Sa 2 araw kong nag-aaral at so far, thank you, marami akong natutuhan. At magaling din ang instructor. So, wala akong masabi. At least, kung gusto nyo mag-aral to become chief officer, then sa akin lang, marami akong natutuhan dito sa Polaris. About sa Polaris na training ako dito, marami akong natutunan in 2 days. Unang-una, how to carry out draft survey, step by step, at saka yung mga programs at formula na ginagamit para mapadali. Tapos sa cargo handling, making loading sequence, trim stability, at sa mga advice ni Captain na magaling magturo, sa mga kahit sa pakisama sa tao, how to handle ng mga tao, maintenance ng barko. Yun lang po. Invite ko nga pala yung mga bagong pasa or mga matagal nang pumasa sa OIC dyan, rank OIC na may mga hawak na shipmate or captain license. Invite ko kayo na mag-training dito sa Polaris at makitulong sa karir natin. Thank you. In 2 days, mga kailangan matutunan sa barko tungkol sa loading, saka discharging, mga sequence, gusto mga applicable, mga practical na approach sa pag ng shipmate, matututunan dito.
I would like to recommend sa lahat ng mga board passers ng chipmate at saka gusto maging chipmate na kung mas maganda na dumaan muna dito mag-training para mas madagdagan yung knowledge nyo. In 2 days, yung matututunan nyo dito is useful naman kapag akto kayo or may plano kayong mag-akto. Useful yung mga matutunan nyo dito. More on direct yung matutunan nyo, hindi theoretical, yung actual na trabaho nyo talaga sa barko yung gagawin nyo dito. So, highly recommendable naman Polaris. Kaya iniimbita ko kayo na subukan or mag-inquire kayo. So far dito, applicable siya, actual on board. Wala nang pasikot-sikot, direct ang matutunan mo nga magamit mo talaga sa trabaho mo as a chief officer. Saka yung mga diskarte sa loading, unloading, o sequence. Punta kayo dito sa Polaris. Sigurado hindi kayo magsisi. Thank you. Lahat ng natutunan namin dito, very useful. Talagang diretso agad, pang-trabaho agad. So, sulit na sulit yung bayan. I-invite ko yung mga bagong pasa dyan na mag-attend muna dito sa Polaris para magkaroon kayo ng confidence at take ng position. Thank you. Polaris in 2 days time, yung approach nila is more direct when it comes to thermal stability. At magagamit talaga practical yung mga tinuturo nila kasi naka-computer based and it's applicable sa either job work. So I'm inviting yung mga gusto dyan na maklo o gamitin yung ano nila, essential nila as chipmate. I think this is the best training for them for the future career. Well, in 2 days, wala pong ganda yung turo, clear. Tapos, okay siya, madaling tindihin, para madali kang matuto sa gagawin mo pagdating ng barko. At saka ready ka, magkakaroon ka ng 100% na confidence pagdating ng promotion mo. I-invite you guys kung hangad nyo yung motion na magiging marunong kayo talaga at saka medyo kulang pa yung natutunan nyo, mag-enroll na kayo sa Polaris. Maganda. Thank you. Masasabi ko lang sa 3-month stability ng Polaris na napasukan ko within 2 days is okay naman siya. Ang kailangan lang is para sa akin, bago kayo mag-enroll dito is magbasa-basa rin kayo ng mga libro para makaka-catch up ka agad kasi 2 days nga lang ang pag-aaral dito. So, yung mga basic, kailangan at least alam nyo na para sa akin, bago kayo mag-enroll dito, yung mga basic knowledge lang naman na kailangan sa 3-month stability, alam nyo na. So, in 2 days, okay naman. Kung hindi nyo makatch up yung lahat, pwede naman kayo bumalik dito. At I invite all of you para kung gusto nyo advanced knowledge sa 3-month stability, mag-enroll na kayo sa 3-month Polaris. Yun lang. Thank you very much. Thank you. Dito sa Polaris, kahit 2 araw lang, pero merong makukuha ang estudyante. Ahanin mo rin yung mag-training ka ng 10 araw, puro bla bla bla. Wala akong mangyayari, ganun rin eh. Hindi doon ka na lang sa 2 araw, pero may makukuha ka na practical application na pagkagamit mo talaga sa barko.
Maganda ng turo dahil si Kapitan yung mga practical application talaga ng pag-loading, tapos yung limitation, mga graph restriction, saka yung load line, yung pagkuha ng cargo to load. Kaya yung phasing niya mabilis, pero dahil may material, masusundan mo siya. Saka yung practicality na input ng trabaho, yun talagang unang concern. Marami kang matutunan dito na mga bagay na magagamit talaga sa barko. Halimbawa, mga cargo distribution, mga draft restriction na yan, at saka kung paano ikarga yung mga iba't ibang klase ng kargada. Saka dyan ka rin mafamiliar sa mga iba't ibang klase ng program sa kargada. So, ngayon, medyo nadagdagan yung confident ko sa sarili ko na kung paano ko ma-compute ang kargada at saka gumawa ng mga loading sequence o discharging sequence. Kaya masasabi ko sa mga viewers na kung pwede naman kayo ng stability and trim dito na sa Polaris dahil marami kayo matutunan dito at saka bibigyan naman kayo ng backup. Kasama yan sa natin. Kaya maraming salamat po. Na-encounter namin yung different kind of loading computers. Kasi yun ang importante. Kasi pagdating namin doon sa barko, hindi namin alam kung anong computer ang gagamitin. So kung ito ang mga computer na gagamitin doon, at least alam naman. Kasi tinuturoan kami ng actual sistema talaga kung ano pa. So very useful sa amin dito. Kaya malaki rin na itutulong sa amin. So ini-invite ko rin yung kung sino pang gusto magpunta rito. At least makikita nyo kasi actual na para talaga na sistema ng pag-compute ng loading and discharging sa Marami kang matutunan. Kasi ituturo sa'yo ni Sir paano mga cargo distribution, drop limit, loadline, saka marami siyang mga program na maaari mo talagang magamit. Kaya ituturo kung paano ka mag-gamit ng loading computer. Saka yung sa mga gustong mag-training ng trim and staff, mag-inquire na lang kayo sa Polaris para makapag-training at magiging confident kayo para sa pag-check. Seminar na ito, hindi nasayang yung 2 days na seminar dahil kasi marami kang matutunan sa trim stability, ganyan. At ang segregation ng mga kargada, distribution ito, maganda rin ang turo. Yung nga na medyo may bilis ba. Pero wala namang problema dahil pwede ka namang bumalik kung medyo kulang. At welcome ka tungo sa mga sekretary rito na pwede kang mag-sit para lalo mong maintindihan. Maganda ang turo. Maganda rin entertain mga sa opisina, pati ang instructor, friendly, kapitan, okay naman, tanungin, pwede mong makakausap, kung nakaintindihan, tatanong sa kanila. Kaya masasabi ko lang, welcome kayo, gusto nyo try nyo at napakaganda. Maraming salamat kayo. Thank you. About sa trim and stability, sa 2 days na na-stay ko dito at natutunan ko, yung mga tanong sa isip ko, nasagot ko dito. Kaya kumpiyansa na ako na sa susunod kong sampa, pwede na akong mag-shipmate. Kahit sa opisina namin, kung gagawin ako, magawin ako ng loading sequence, magagawa ko na. Kasi tutunan ko na lahat dito sa 2 araw kong pag-training. Sa mga segundo dyan na hindi pa nag-chipmate, pag-training kayo dito sa Polaris para yung mga katanungan nyo sa sarili nyo,
yung kaba nyo, parang mawala. Masasabi ko lang, bilang isang segundo, medyo kapos pa yung aking kalaman sa trabaho ng chipmate. Pumasok ako dito sa Polaris Center sa loob ng 2 araw. Ay natutunan ko lahat na answered lahat ng mga doubts ko sa isip ko. At ngayon confident na ako na umakto bilang chipmate for my next contract, hopefully. So, sa mga second officer dyan na mayroong license, mag-training na kayo rito sa Polaris Center. Dahil dito sa loob lang 2 araw, matutunan nyo lahat at maging confidence na kayo na gawin ang trabaho ni chipmate. Mabilis at madali pa. So dito sa easy yung calculation, so yung kaba mo na hindi ka nag-experience ng mga tag 5 holes, 7 holes, 9 holes, so dito matutunan mo lahat kung paano mo siya gagawin, paano mo siya calculate, saka lahat ng mga loading program, so na hindi mo na-experience, may experience mo dito. So mawawala yung kaba mo sa kahit hindi mo na-experience yung barko niya dahil dito tinuturo lahat. Direct to the point yung calculations, hindi mano-mano. So, actual loading mo na as chief officer. Saka lahat ng mga segundo dyan, yung nakapasa ng segundo, niimbitahan namin kayo dito na mag-training dito, at least kung sasampa man kayo, mahirap yung bulilyaso na maano nyo sa barko kasi ituturo lahat dito. Para sa akin, sulit siya na mag-take tayo ng training stability sa Polaris kasi yung actual na procedure paano gagawin is madali mo siyang matutunan, tapos may mga paraan pa na mismo magagamit mo na pinaka madali, mabibuild mo yung self-confidence mo para i-accept mo yung opportunity na promotion. After the 2 days training, I have the confidence and knowledge to pursue the position of chief officer, and I invite all the deck officer who have a license of chief officer to train here in Polaris Center. For me, it is highly recommended. Tutunan ko dito sa tungkol dito sa mga trade stability ay maayos at saka maganda magturo si Captain Dalera. Mas tinuturo niya lahat ng mga sekreto na mga madali ang pagkwintada. Makakuha ka ng maraming na information, ideas kung paano mag-load ng cargo sa different sizes of vessel. Dito matututunan mo yung mga procedures, kung paano makapag-load ng karga na safe yung barko. Tapos matutunan mo rin yung mga iba't ibang kargada, paggawa ng mga sequence, loading sequence at saka discharging sequence. Pati na rin yung yung halimbawa punta ka sa may mga zone areas, tropical zone, saka summer zone, doon mo rin matutunan mo kung ilang capacity o ilang quantity ng kargada load mo para makarating ka dun sa lugar na iba yung loadline zones niya. So, marami kang matutunan na talagang napaka-useful sa trabaho namin. Ang masasabi ko sa training dito sa 3-month stability sa Polaris, yung 2 days ko is worth it, and mas marami akong natututunan, and direct to the point yung approach ng pagturo. At ngayon pa lang, masabi ko na yung confidence ko sa pag-acto ko ng chipmate ay
medyo mataas na. Masabi kong nasa 90% na from the very scratch na pagtuturo, from the loading sequence, computation ng cargoes, hatch-wise distribution, lahat-lahat itinuro in the best practical ways na I believe na hindi makikita sa ibang mentorship program. Sa mga staff, mababait din yung mga staff, approachable, and yung mentor namin na sobrang parang tinuturo lahat kahit na makukulit yung mga trainees, kahit matanong at kahit maliit na bagay ay binibigyan talaga ng pansin para mabigyan ng linaw yung mga questions namin. So dito sa Polaris, sobrang ganda ng training at saka worth it yung 2 days, even if 2 days lang, pero masabi ko talagang sulit na sulit. So I invite everyone who wish to have their confidence boost at saka mas marami pa silang matutunan in the most practical way, come and join Polaris po. Dito na tutunan ko lahat ng technique kung paano mag-loading at mag-discharging ng cargos, lalo na yung mga trabaho ng shipmate sa pag-compute. At dito satisfied ako sa tinuro ni Captain Galera. Maganda siya magturo, direct to the point, matutunan mo lahat yung dapat mong matutunan na para talaga sa Chief Officer. So, 2 araw lang yun, pero lahat ituturo sa iyo. Nang matapos kami sa responsibility dito sa Polaris, confident na ako na maging Chief Officer. So sa lahat ng mga bagong pasad dyan na nag-aspire na maging Chief Officer, pwede kayong pumunta dito sa Polaris para matutunan nyo din yung tinuro ni Captain Galera, which is I can say that you have also very confident when you become a Chief Officer. So, punta tayo sa Polaris para matutunan natin yung lahat ng trabaho ng Chief Officer regarding masasabi ko lang nadagdagan pa ang aking kalaman at mas lalo kong naging confidence sa aking pagsampa bilang official at inaanya ko ang mga iba pang aspiring officers na mag-training kayo dito sa Polaris. Ang masasabi ko lang po ma'am sa 3-month stability na aking natutunan dito sa Polaris ay lumakas ang aking loob at handa na akong mag-achievement sa bulk area. At nalaman ko ang paano mag-drop survey at paano mag-trimming at mag-cargo distribution ng mga cargo like coal, iron ore, grain, etc. At sa lahat pa na nais na maghangad ng promosyon bilang chiefmate, lumapit na kayo dito sa Polaris. Ito na ang tsansa natin na mapa-optimize ang ating license. Kaya ang Polaris ay the best para sa akin. Thank you. Training Stability Training Course made me feel more confident to accept the offer to be a chief officer on board. They taught us the techniques of how to do the job easier. Tapos, they taught us also the techniques how to handle the most crucial situations that may be encountered in the job. So I'm also inviting those who are willing and aspiring chief officers come here and train with Polaris, because what they teach is the fastest and easiest way, and they taught the techniques of how to handle the crucial
that may be encountered in the job? Ang trim stability na tinuturo dito sa Polaris, maganda naman, malaking tulong. Lalo na ngayon, aakto ako ng the next assignment vessel ko, aakto ako, malaking tulong. Dati 50% pa lang ako sa nagdadalawang isip pa lang ako na mag-acto as chief officer for my next vessel. But ngayon, fully ko na ako. Fully nalis na ako at maganda na itulungan ko. Tinuturuan kami step by step paano kumuha ng karga, paano mag-loading, trimming, in different situation, passing drop restriction and Panama Canal. That's all. And I inviting all licensed chief officer, especially in bulk experience, maganda dito sa Polaris. May matutunan ka talaga. At Hey, sir, ano masabi mo sa trim stability valve ng Polaris? Yes, trim and stability class. Ito, nadagdagan ko yung CANAL ko dati. Training ako ng trim and stability. Pero hindi ko pa na input dahil busy kasi sa bilang isang second year. Kaya nag-achieve din ako. Nagdagdag ako ng knowledge. Kaya nakuha ko yung kaalaman. Dagdag naman at hindi lang as trainer dito sa Polaris, nakita ko every day ka ma-checkmate. And then I invite anybody who has passed the shipping license or master come Polaris because teaching is good. Pagbigay sa akin ng dagdag ka man dahil dito natin sa Polaris kompleto din sila sa mga detalye sa laptop binigay nila ang lahat sa explanation lahat na kukuha natin trabaho bilang isang checkmate and also dinagdag nila yung familiarization as a captain. Ma'am, good afternoon. Marami akong natutunan, ma'am. Dati, takot pa ako mag-shipmate, pero after the turo ni Captain Galera, confident na akong mag-shipmate, ma'am, lalo na sa container. Lahat ng tinuro niya, cargo operation, loading and discharging, using loadicator sa computer. Then, sa mga dangerous goods, tinuro niya, mga ballasting operation, bending moment, shearing force. So lahat natutunan ko yung gusto kong malaman, nalaman ko lahat ng tanong ko na sagot. Sulit yung bayad, ma'am, sa Polaris. And, next time, if may gusto akong kuning training, balik ako dito. That's all, sir. Thank you. Very satisfying yung training. They address all important matters. Tsaka they provide continuous support kahit wala na kayo dito. Pwede pa kayo mag-ask ng inquiry nyo. So, yung confidence level mo medyo ma-uplift siya. Lalo na pag wala ka pang experience. So, marami pong kayong matutunan dito sa Polaris na actual jobs, bali on-board application na, and then side bit ng theory, at saka yung manage, handle ng tao, and lahat ng techniques. Una-una medyo kaya nag-aral ako ng trim stability dito sa Polaris kasi mayroon akong kapa sa sarili bilang kasi nag-a-apply ako ng shipment, baka napalipag na tangkap ako. Pagdating ko sa barko, wala akong masyadong nalaman, kaya nag-decide ako na mag-aaral dito sa Polaris para madagdagan yung knowledge at makakuha talaga ako ng magandang techniques sa paggawa ng mga pagsuma ng trim and stability. At
saka ngayon natapos ko ng tricycle, nagkaroon ako ng confidence at saka nalimnagan ako kung paano gawin yung trabaho bilang chief mate sa pagdating sa barko. Okay naman, dito ako nagkaroon ng tiwala sa sarili, yung mga doubt ko noon, nasagot na lahat. Tapos willing na akong maka-acto. Yun lang, sulit naman yung pag-stay ng 2 araw dahil matutunan mo lahat ng mga gusto mong malaman. Lahat ng doubt mawawala. Magkakaroon ka na ng tiwala sa sarili mo. Dito sa Polaris mo lang makukuha. Tawag dito yung practical lang training, application kagad sa trabaho. Wala medyo maraming theory. Tapos maintindihan mo talaga mga instruction na binibigay ni Captain Galera. Dali mong maintindihan ng mga binibigay nilang sample. Maintindihan mo talaga na ang dapat gawin, kung ano ang nararapat sa kada uri ng balok, mapag-range o mapa-general cargo. Matututunan natin dito sa na-experience kong klase ng pagtuturo nila rito. Talagang actual at easy way na shortcut na pagka-computation at saka actual sa mga computer na mga stability. Salamat kay Captain Lazera sa magaling niyang pagtuturo. Saka sana lahat ng mga bagong pasa dyan, ng mga chiefmate, ina-advise ko na dito na lang magkakakuha ng train stability. Ayos talaga, sulit yung binayad na thank you. Dahil sa Polaris, marami ako natutunan na yung mga technique, mga madaling pagkalkula ng cargo. Marami kayong matutunan dito sa Polaris dahil dito nagtagan yung competence ko para maging shipmate sa next assignment ko. Kaya gusto nyo marami matutunan, mag-improve na ito sa Polaris. Dami ko natutunan tungkol sa STEM stability, lalong-lalo na sa mga kasi ang mga bago ko mostly mga 5 holes lang, then lahat ng kailangan ko natutunan ko at ang dami niyang naituro na hindi ko pa nalalaman at ngayon ko lang nalaman. So I'm very happy na yun yan, na naturuan ko and most of it na-absorb ko naman and hopefully may apply ko sa next employment as a chief officer. Thank you very much kay Sir. Excellent yung natuturo. Naintindihan ko lang yung tinuturo nila pero hindi ko pa na-apply ng gusto. Pero marami akong natutunan tungkol sa stability. Worth it. Hindi na sayang binayad ko. Tapos natututo ka talaga sa actual na trabaho sa container. Tapos ano ba? Kaya na, kasi ngayon na kami, confident na so, bumalik ko rin sa container na shipmate. Ang masasabi ko sa trim stability na maganda siya na program kasi practical siya na trabaho sa bangko. Although mayroon na tayong nalalaman sa paggawa kung ano yung sistema sa sa operation, pero additional knowledge kung halimbawa baguhan ka pang nag-aakto, tapos malaking tulong sa iyo kung yung hindi ka na masyado pag nag-onboard ka sa barko na ikaw na mismo ang gagawa, so mas mapadali sa iyo ang kasi may idea ka na, may knowledge ka na additional knowledge na nalaman mo based sa mga dating mo experience na na-apply mo rin. So nagkakaroon ka ng confidence sa sarili mo kung yung bago ka sumampa sa barko. Kaya lalo na sa mga baguhan mag-acto, katulad ko, bagong pasa as master. So I mean, kung halimbawa bago kang pasa, so kailangan mo kagad ng kung gusto mo kagad magamit yung license mo. Kahit na hindi naghangad din ang promotion sa barko,
maganda rin kasi kahit na although mayroon na tayong nalalaman, pero mas maganda na yung bago tayo tumanggap ng ating yung ating responsibility, nagkakaroon na tayo ng knowledge ba na bagas hindi na tayo masyadong nagkapakapa doon sa barko kung anong gagawin ba, nagkakaroon na tayo ng magandang idea ba. Yun ang saka nagkakaroon ka ng confidence sa sarili. Number one, yung pagiging confidence mo sa iyong trabaho. Hindi naman lahat, pag on-board sa barko, hindi naman ibig sabihin na pag nag-on-board tayo sa barko, mahusay na tayo. Hindi, ang bagas itong training na ito, baga nagkakaroon ka ng yung mas papalago mo pa yung yung nalalaman mo ba, na mas na-improve mo yung dati na medyo unconfidence ka, wala kang sa sarili mo, magkaroon ka ng full confidence sa sarili mo pag umattend ka ng ganitong training, lalo na dito sa trim stability sa Polaris. So yun ang ano ba yung may pag-ano natin na additional. That's all. That's all, sir? Yung mga naman, yung maganda namang instructor kasi talagang ito si Captain Galera, yan, kasama na kami yan, mahusay yan, matyaga yung magturo yan. So, I mean, sa barko naman, alam na sa barko, minsan pag busy lahat, no? Minsan pag nagtatanong ka sa mga chiefmate o sa mga kapitan, no? So, wala silang panahon, no? So, yun naman ang kasi may pare-pareho kayong trabaho. So, I mean, kung dito ka sa training, mabigyan ka talaga ng time, full-time bang magkakaroon ka ng kung ano yung mga doubt ka ba, yung mga hindi mo pa alam na gustong malaman ba. Yun ang kaibahan. So, kung dumiretso ka sa barko, lalo na sa barko, wala naman tayo magtuturo doon yung mga official doon, maliban kung mayroon pa kayong mahaba yung pagsasama nyo. Hindi naman, kasi alam mo na sa barko, atraka, disatraka, may pilot, alis na, di ba? Walang, saka kung doon din, halimbawa, second mate yung position mo, siyempre busy ka rin. So wala kang time mag-aral na minsan doon sa barko kasi nga, meron ka rin trabaho na ginagawa. So yun ang kakaibahan na doon ka mag-aral at saka dito. Malaking kakaibahan. So sa mga baguhan, na gustong umakto, kaya sa mga baguhan na naghagad ng promotion, kailangan kailangan umatin sa mga ganitong mga program, no? Medyo mabigat man sa bulsa pero hindi naman yung sulit. Kumbaga kung sa Tagalog pa hindi masasayang yung pera niya. Hindi sayang yung binayad mo. Yan, nagkakaroon ka ng confidence sa sarili mo. At saka, ano man yung pera na yan, pera madali mo lang kitain, na importante na safety sa operation, saka walang delay, walang bulyaso, di ba? Yan ang maganda dyan, nagkakaroon ka ng mga sharing, mga ideas, no? Pagbago, medyo talagang kakaiba pag mayroon ka tinatawag na training pa na nag-aaral ka ba, at the same time nag-aaral. So, yun ang kakaibahan. So, sa mga gustong yan, maganda na pumunta kayo rito sa Polaris para malaman nyo kung ano ay yung tinuturo, kung ba ang kikinabangan mo, di ba? Subukan nyo, wala namang mawala. Saka ano man lang yan na kung sa labas nga gumagasto kayo ng mga pera-pera para sa pag-iinom lang, ba? Mga pag-chicks, di ba? O ano ba yan? Mga binibili nyo dyan ng mga gadget, di ba? Dito, knowledge di ba? Bagas habang buhay nyo na magagamit sa sa inyong profesyon. Ang importante. Habang buhay nyo magagamit sa inyong profesyon. So, that's all, sir? Huwag mong hinayang. Tsaka dito may magandang sekretary pa. Magandang sekretary. Tsaka, yun lang. Pupunta ka rito. Yung time nyo, hindi sayang. Hindi ko sasayang yung oras nyo.
marami kayong matutunan. Okay. Actual, tsaka hindi naman mabagal. Yung actual talaga na ginagawa trabaho sa barko. Talagang hindi pa isang buwan bagong matutunan. Short, di ba? Sa navigation pa, the shortest, safest, and most convenient route. Ito yun. Okay, Yan, sir. lang yan rito. Thank you. Yes,